Magmula noong nakaharap ng mambabarang itong si Istoy, ninais na lamang niyang itigil na muna ang kanyang panggagamot upang magawa niyang makapagsanay sa ilalim ng pamamahala ni Banoy. Sa loob ng ilang linggo at buwan, nanatili siya sa pamamahay nito nang sa gayoy magawa niya ang lahat ng alituntunin alinsunod sa nais ng kanyang maestro. Sa bawat araw na dumaraan, maraming natututunang bagong kaalaman itong si Istoy. Labis naman niya itong ikinagagalak, gawa ng ramdam niya sa kanyang sarili ang dahan-dahan niyang pag-unlad. Isang araw, habang nag-aayos itong si Istoy ng hardin, bigla na lamang siyang naantala nang makasilay siya ng dalawang lalaking naglalakad di kalayuan sa kanilang tahanan. Hindi rin pamilyar sa kanya ang mga pagmumukha nito, kaya pinili niyang ito ay titigan ng maigi. Dahil sa medyo maraming puno sa daanang yon, kaya ang buong akala ng dalawang panauhin, hindi sila magagawang masipat ni Istoy. Habang patuloy itong naglalakad papalayo sa kinaroroonan ng tahanan ni Banoy, panay naman ang pagsipat-sipat ng mga ito habang meron itong inilalaglag sa lupa. Nang tuluyan na itong makalayo, ninais niyang pakatandaan ng maigi ang pagmumuka ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naglaho ang mga lalaking yon at kasabay nito ang paglabas ni Istoy sa daan upang tingnan ang kanilang mga inilaglag sa daanan. Pagsipat niya sa lupa, bumungad sa kanya ang mga tuyot na bunga ng batuan na siyang labis niyang ikinagulat. Kung hindi ninyo na itatanong, may iilan sa mga aswang na gumagamit ng ganoong estilo upang mamarkahan ang kanilang teritoryo. Ginagawa nila ito para malaman ng iba pa nilang kauri na pagmamay-ari nila ang lugar na yon. Sa pagkuha ni Istoy sa buto, agad din naman siyang bumalik sa tahanan ni Banoy upang sabihin ang kanyang natuklasan. Banoy, may mga aswang ho ako nakita kanina. Inilaglag ho sa harapan ng inyong pamamahay ang mga butong ito. Bungad na wika ni Istoy. Nang marinig ito ni Banoy, agad din naman itong kinuha ang mga buto ng batuan upang ito ay suriin. Ninais na muna nitong huwag magsalita sa kadahilanang nag-iisip yon ng mga rason kung bakit nagawa ng mga aswang ang magmarka sa kanilang lugar. Yon ang unang beses na nagmarka ang aswang sa kanilang baryo na para bang hindi ito nababahala sa mga albularyong naninirahan doon. Nang makumpirma na ni Banoy na marka ngayon ng mga aswang, doon na ito nagwika ng, Tamang-tama ito, Istoy, para sa iyong pagsasanay. Sa ngayon, itigil mo na muna ang mga inuutos ko sa iyo dahil sa meron kang gagawing bagong trabaho. Ang nais kong gawin mo, Istoy, hanapin mo ang pugad ng mga aswang na iyong nakita at wakasan mo ang kanilang mga buhay. Aba, kapag nagawa mo ang mga bagay na ito, mas lalo pang uunlad ang iyong tangang-tangang tangkay ng puno. Nang marinig ito ni Istoy, hindi naman niya naiwasang mapangiti sa sinabi ng kanyang maestro. Matagal na kasi siya noong nanggigigil sa mga aswang na ito ay makalaban. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, agad din naman niyang inumpisahan ang kanyang paglalakad patungo sa direksyon na dinaanan ng mga nilalang. Ang tanging daladala niya lamang noon ay ang isang maliit na gaserang magsisilbi niyang liwanag sa dilim at ang maliit na punyal na bigay sa kanya ni Banoy. Nagdala din siya noon ng iilang bunga ng kalamansi at iba pang bilugang bunga ng punong kahoy. Ayon kasi kay Istoy, na ang mga bilugang bunga ng puno ay nagsisilbing pabigat sa katawang lupa ng isang tao
Nang sa gayoy hindi sila madagit ng mga aswang. Mabisa itong pangontra sa mga uwak-uwak at maging sa mga bangkilan. Nang makalayo na siya sa kanilang baryo, doon na nga siya napasok sa isang patag na lugar na merong nagsisitaasang mga puno ng nyog. Dahil sa walang buwan noong gabi, halos mga pasi istoy sa buong paligid. Laking pasasalamat na lamang niya talaga noon na meron siyang nadalang isang maliit na gasera upang magsilbing kanyang liwanag sa napakadilim na paligid. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napakarami na niyang naririnig na mga huni ng ibon sa buong lugar. Kalimitang naririnig niya noon ay ang mga huni ng paniki at mga uwak. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang napatigil sa kanyang paglalakad nang makasipat siya ng isang kalabaw na nakaharang sa kanyang daraanan. Wala ring tali ang kalabaw na yon, kaya doon na nag-umpisa ang kutob ni Istoy na maaaring isa din yung uri ng aswang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon sumambulat sa kanya ang isang napakasangsang na simoy ng hangin. Halos mapasukan na noon si Istoy sa kadahilanang ang kanyang naaamoy ay halos maihahalin tulad mo na sa naaagnas na bangkay ng isang tao. Kasabay ng napakabahong simoy ng hangin ay ang pag-ungol ng kalabaw habang dahan-dahan itong tumititig sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay dito ni Istoy, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kalabaw na dahan-dahang tumatayo. Yon ang unang beses na makasilay siya ng ganoong uri ng nilalang, kung kaya't labis-labis niya itong ikinatakot. Halos mangibabaw na sa kanya noon ang takot, ngunit pilit niya pa rin itong nilalabanan. Nang magtangka na ang kalabaw na susugod sa kanya, agad din naman niyang itinuon ang kanyang wisyo sa pag-ilag dito. Alam ni Istoy na hindi niya kakayanin ang lakas ng isang kalabaw, kung kaya't naisip na lamang niyang magkubli sa bawat puno ng nyog na naroon. Ilang minuto pa ang lumipas. Sumugod na nga ito ng walang pag-aalinlangan habang patuloy na nag-aangil. Agad din namang kumaripas ng takbo noon si Istoy nang masipat niya ang pagkaripas ng takbo ng kalabaw patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang makahanap na siya ng isang punong pagkukublian, agad din naman niya itong tinungo. Sa pagkubli doon ni Istoy, ay walang habas namang pagsuwag ng kalabaw sa puno. Dahil sa ginawa ng nilalang, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Istoy upang makapag-usal ng kanyang proteksyon at pangkumbate. Habang patuloy niya itong inuusal, pahigpit naman ng pahigpit ang kanyang paghawak sa tangkay ng puno upang humiling ng karagdagang lakas at tulong dito. Nang makabuelo na itong si Istoy, agad din naman siyang umalis sa punong yon upang harapin ang nilalang. Nang masipat siya ng kalabaw, agad naman itong sumugod sa kanya ng walang pagdadalawang isip. Wala na siyang nagawa kung hindi ang makipagsabayan sa nilalang na yon upang iligtas ang kanyang buhay. Di pa man nakakalapit sa kanya ang kalabaw, panay na ang kanyang ginagawang pag-usal ng mga pangkumbating dasal. Nang maiihip na niya ito sa kanyang kamay, agad naman siyang bumuelo ng pagsuntok sa ulo ng kalabaw. Pagtama ng pinakawalang suntok ni Istoy, ay halos napaatras na lamang ang kalabaw habang dahan-dahan itong sumusubasob sa lupa. Nang akmang hahandusay na ang nilalang na yon, bigla na naman itong nabawi ang kanyang balanse na siyang naging sanhi upang muli nitong maipagpatuloy ang kanyang pagsugod. Nang masipat naman ni Istoy ang ginawa ng nilalang,
Agad din naman siyang naghanap ng kahoy upang magsilbing kanyang sandata. Alam niyang hindi na ito tatabla ng kanyang mga kamao, kaya ninais na lamang niya itong hatawi ng kahoy. Awa naman ng Diyos, nakakita ng kahoy itong si Istoy na siyang maaari niyang gamitin sa pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas at nagawa ng lumapit sa kanya ng kalabaw. Habang naglalakad yon ng mabagal, dahan-dahan ang nalalapnos ang balat nito na parabang nagpapalit ito ng kaanyuan. Matapos itong masilayan ni Istoy, doon bumungad sa kanya ang isang butot balat na lalaki na merong namumulang mga mata. Patuloy din ang pagtulo ng laway nito habang sinasabayan ng mga mahihinang pag-ungol. Ayon kay Istoy, na ang lalaking yon ay ibang-iba sa wangis ng isang ordinaryong tao. Bukod kasi sa mahahaba ang balikat nito, meron din itong balahibo na parang sa aso. Maitim din ang balat ng lalaking yon at napakarami nitong putik sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika ang nilalang na yun ng, "Ano ang ginagawa mo rito? Hindi mo ba alam na kaharian namin ang kadiliman?" Nang marinig ito ni Istoy, walang takot naman siyang sumagot ng, "Hindi ikaw ang pakay ko, kaya mas mainam na umalis ka na sa aking harapan bago pa mahuli ang lahat para sa'yo." Nang marinig nito ang sinabi ni Istoy, hindi na napigilan ng aswang na magsisisigaw dahil sa galit. Habang patuloy itong nagsisisigaw, di na rin naman nakapagtimpi noon si Istoy, kaya ninais niyang sugurin to gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Habang tumatakbo ito papalapit sa nilalang, panay naman ang ginagawa niyang pagbao ng mga dasal sa kahoy na kanyang hawak-hawak. Nang tuluyan na itong makalapit sa aswang, walang habas naman niya itong hinataw ng hinataw hanggang sa tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Dahil sa mga pangkombating usal na ibinao ni Istoy sa kahoy, kung kaya't sa bawat pagtama nito sa balat ng nilalang, ay nakakagawa yon ng matinding pinsala sa kanyang katawan. Halos manuot na noon ang hapdi sa kanyang buong kalamnan dahil sa lakas ng bisa ng usal ni Istoy. Kitang-kita niya din noon ang paghihirap ng aswang habang ito ay nakatitig sa kanyang harapan. Nang akmang magsasalita pa ito, ay muli naman niya itong hinataw ng kanyang kahoy na siyang naging sanhi upang tuluyang mawalan ito ng malay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang nakarinig ng mga pag-iyak, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Alam niyang kasama ito ng kanyang kalaban, kung kaya't ninais niyang kumaripas ng takbo pabalik sa tahanan ni Banoy. Habang tumatakbo noon si Istoy, napagpasyahan na lamang niyang balikan ang lugar na yon sa pagsapit ng umaga. Alam niyang hindi siya magagawang sakta ng mga aswang kapag merong liwanag ng araw sa kalangitan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakapasok sa pamamahay ni Banoy. Kasabay ng pagpasok niya sa bahay ay ang pagrinig niya ng mga nilalang na nananakbo rin sa paligid. "Ah, Istoy! Ba't ang aga ng uwi mo?" Tanong ni Banoy. "Manong Banoy, yung mga naninirahan sa Nyugan, isang angkan ho ata ng mga aswang. Maaari hong yon ang naging dahilan ng dalawang lalaki kung kaya't nagkaroon sila ng lakas ng loob upang markahan ang ating baryo." Sagot naman ni Istoy. Nang marinig ito ni Banoy, agad naman niyang naramdaman ng mga nilalang na nananakbo papaikot sa kanilang tahanan.
Dahil sa mga kaganapang yun, kung kaya't ninais na lamang nilang ituon ang kanilang wisyo sa pagmamatsyag. Nang mapansin ni Banoy na hindi pa nawawala ang mga aswang, napagpasyahan niyang magsunog ng makabuhay sa loob ng kanilang kusina. Yun na lamang ang naisip niyang gawin upang pangilagan ng mga demonyo ang kanyang pamamahay. Nang magkaroon na ng napakakapal na usok sa loob ng kanyang bahay, bigla din namang nawala ang mga nilalang na nagpaparamdam sa labas ng kanyang bakuran. Istoy, umanda ka. Dahil hindi magiging mapayapa ang ating mga susunod na araw at gabi. Wika ni Banoy. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtarak nito ng kanyang sundang sa labas ng kanilang tahanan upang maipakita sa mga nilalang na hindi siya natatakot makipagpatayan. Sa pagsapit ng umaga, agad din naman silang nagbao ng mga bao na merong tahanan ng pagong upang magkaroon ng selyo ang pamamahay ni Banoy. Dahil sa sumpang kanilang ibinaon, kung kaya't wala ng kapangyarihan ang mga aswang na tumungtong kahit sa bakuran man lang ng tahanan ni Banoy. Bago pa man noon sumapit ang 10:00 ng umaga, nakahanda na ang dalawa upang tunguhin ang nyugan. Marami sila noong dalang kagamitan nang sa gayoy magawa nilang maprotektahan ang kanilang sarili sa oras ng panganib. Nang marating na nila ang nyugan, bumungad sa kanila ang 2 magsasaka na merong kasakasamang 3 kalabaw at 2 aso. Habang pinagmamasdan nila ito, napansin nilang nakatingin lamang ang 2 magsasakang yun sa malayo. Ang ginagawa ng 2 magsasaka ayon kay Istoy ay napakalayo sa asal ng isang ordinaryong tao. Bukod kasi sa nakatingin lamang ito sa malayo, ay hindi rin nagagawa ng mga ito na igalaw ang kanilang mga ulo upang magmasid sa buong paligid. Kumbaga, parang naglalakad lamang ang mga ito nang walang iniisip at iniintindi. Ang mas lalong ikinagulat doon ni Istoy ay ang pagsunod sa kanila ng mga hayop na parabang ito ang may mga sariling pag-iisip. Nang tuluyan na silang makalapit sa bawat isa, ninais na itong kausapin ni Banoy upang kanilang malaman kung saan ito tutungo. Manong, saan ho kayo pupunta? Malumanay na tanong ni Banoy. Habang kinakausap ni Banoy ang 2 lalaki, panay naman ang ginagawang pagtakip ni Istoy ng kanyang bibig at ilong dahil sa sangsang ng amoy ng mga ito. Halos katulad din yon ng naamoy niya noong gabi, kung kaya't alam niyang aswang ang 2 yon. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumingin ang isang magsasaka sa kanila at nagwika ng, "Bakit ba kayo nangingialam?" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagdama ni Banoy ng napakasangsang na amoy na nanggagaling sa bunganga ng lalaki. Sa sobrang baho ng hininga nito ay halos hindi na niya napigilang mapasuka sa kanyang kinatatayuan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang umalis ang 2 magsasaka ng tahimik. Hindi na nila ito ninais pang habulin sa kadahilanang may iba pa silang pakay sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa paanan ng bundok, di kalayuan sa nyugan. Doon bumungad sa kanila ang 8 maliliit na kubo na nakatirik sa paanan nito. Nang masipat ito nila Istoy, agad din naman nilang tinahak ang daan patungo sa maliit na sitsyong kanilang nasilayan. Sa pagdating nila sa lugar na yon,
Bumungad sa kanila ang iilang kababaihan na nagpapalimlim sa puno ng akasya. Halos lahat ng mga ito ay sila ang tinititigan na para bang hindi ito nagagalak sa kanilang pagdayo sa sityo. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang nagsilabasan ang mga kalalakihan sa sityong yon na siyang agad namang lumapit sa kanilang kinaroroonan. Ayon kay Istoy, nasa bandang 10 katao ang lumapit sa kanila noon na para bang meron itong masamang intensyon. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanila, rinig na rinig ni Istoy ang bawat paghinga ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang isang matandang lalaki ng, "Mga Ginoo, may hinahanap ba kayo sa lugar na ito?" Matapos nitong magtanong, patuloy naman ang pagtitig sa kanila nito ng napakasama. Animoy kahit hindi sabihin ng matandang yon, alam na alam nilang hindi ito natutuwa sa pagtungo nila sa kanilang sityo. Nang marinig naman ni Banoy ang sinabi nito, ninais niya itong kausapin ng mahinahon. Sa totoo lang ho, Manong, meron ho talaga kaming hinahanap. 2 hong lalaki. Nagbaon ho ito ng mga marka sa aming baryo. Nais lang namin silang kausapin kung bakit nila nagawang markahan ang aming lugar. Paliwanag ni Banoy habang ipinapakita ang mga buto ng batuan na kanilang nakuha. Nang makita ito ng matanda, bigla itong tumingin sa kanyang mga kasama na parabang bumabatuyo ng mga katanungan. Matapos nitong tumingin sa kanyang mga kasama, bigla naman itong sumagot ng, Bakit? Masama bang markahan ang inyong baryo? Nakatira din naman kami sa lugar na ito, kaya meron kaming karapatan sa nais naming gawin. Ginawa lang namin ang mga bagay na yan upang malaman ng iba naming kauri na teritoryo namin ang lugar ninyo. Ngayon, kung ayaw niyong kayo ay aming pamahalaan, mas mainam pang lisanin niyo na ang baryong inyong kinagisnan upang wala tayong magiging problema sa hinaharap. Nang marinig ito nila Istoy, ay hindi na nila naiwasang magalit sa sinabi ng matandang yon. Animoy nang marinig nila ito, ay hindi na nila nagawa pang makapagtimpi sa matanda. Segundo lamang noon ang lumipas, nang sapakin ni Banoy ang matandang yon habang nagwiwika ng, "At anong karapatan niyong palayasin kami sa lupang aming sinilangan? Dito kami nabuhay at nagkaisip, kaya dito kami mamamatay!" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong binunot ang kanyang talibong at akmang hahatawin ang matanda. Nang masipat ito ni Istoy, agad din naman niya itong pinigilan sa kadahilanang hindi na pag-isipan ng kanyang maestro ang bagay na yon. Nang masipat naman ito ng mga kasama ng matanda, agad din naman nilang pinalibutan ang kinaroroonan ng dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas sa 2 kubong nakatirik sa lugar na yon ang lalaking hinahanap nila Istoy. Nakangisi ang mga ito habang patuloy itong naglalakad sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika ang isa sa mga ito ng, "Tandang Erning, may kautusan hong nais ibigay sa inyo si Ginoong Miguel." Nang marinig ni Istoy ang sinabi ng lalaki, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa pangalan na kanyang narinig. Alam niyang yon ang manggagamot na nagnakaw ng mga mutya ni Lolo Uding, kung kaya't hindi niya napigilang sumingit sa pag-uusap ng 2 aswang. "Nasaan si Miguel? Sabihin niyo! Nasaan si Miguel?"
Galit na wika ni Istoy. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman itong tumingin sa kanya ng napakasama habang nag-aangil. Subalit kahit anong gawin itong pananakot sa kanya, ay tila ba hindi niya nagawang matinag dahil sa galit na kanyang nadarama. Walang sabi-sabi, agad niyang kinuha ang talibong ni Banoy at dali-dali niyang hinawakan sa leeg ang matanda. Kasabay ng paghawak niya sa leeg nito ay ang muli niyang pagtanong sa kinaroroonan ni Miguel. Hindi naman nagagawang sumagot ng matanda noon sa kadahilan ng napakalakas ng pagkakahawak ni Istoy sa kanyang leeg. Kapag hindi mo sinabi ang kinaroroonan ni Miguel, pangako, ihihiwalay ko yung ulo mo sa mismong katawan mo. Huwag mo akong susubukan, demonyo, dahil hindi mo ikakatuwa kapag ako ay nagalit. Wika ni Istoy. Matapos niyang makapagsalita, ay ang agad namang paghawak sa kanya ni Banoy upang siya ay pakalmahin. Ang mga iilang kalalakihan naman doon sa paligid ay buong lakas siyang hinihila papalayo sa matanda. Nang tuluyan na siyang makalayo sa mga ito, ay tanging pagtitig na lamang ang nagawa ng mga aswang habang dahan-dahang lumalayo. Alam nila Banoy na isa yung babala sa nalalapit na paghihigante ng mga ito sa kanilang dalawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili na lamang nilang bumalik sa kanilang baryo upang mapaghandaan ang pagsapit ng gabi. Sigurado noon si Banoy na hindi sila tatantana ng mga aswang kung kaya't kinakailangan nilang maihanda ang kani-kanilang mga armas sa pakikipaglaban. Angas! Okay, sunod kagad natin yung 6 tapos yung finale. Pero bakbakan to. Angas na ito, promise. Yun lang. Salamat.